May history na ng mataas na kolesterol at blood pressure si Nanay Magdalene Sabalan ng Iriga City. Kaya kahit may handaan nitong Holy Week break, ay labis ang kanyang pag-iingat sa pagkain ng matatabang ulam, prito o matatamis na pagkain. Mga pagkain maaring magdulot ng pagtaas ng kolesterol at blood pressure na mauwi sa komplikasyon. Minsan kung walang ibang ulam, tsara na lang inuulam ko. Binawal kasi yan sa akin. Bakit po? High blood na kasi ako. Ayon sa Provincial Health Office, bagamat normal ang gantong sitwasyon tuwing may okasyon, mahalaga pa rin maging maingat. Dagdag pa ni Dr. Christian Mariano ng PHO Kamsur, mas mataas ang panganib sa mga may hypertension, diabetes at dati ng mataas ang kolesterol. Pero may mga tumaas ang kolesterol, tumaas ang sugar. Usually, pag mga holiday talaga, even kapag after New Year, Christmas, meron posibilidad na tumaas yung mga cholesterol. Lalo ang prone dito yung mga may known comorbidities na. Mayroon na talagang pagtaas ng cholesterol before or may mga hypertension or diabetes na. Tapos, hindi nila nakokontrol yung pagkain during holiday. Pinapaalahanan din ng publiko na ang pagtaas ng kolesterol ay kadalasan walang sintomas, kaya mahalaga ang regular na pagpapatingin at laboratory test para sa intensive diagnosis ng nararamdaman. Regular check-up, kumain ng wasto, balanced diet, and exercise. Sam Alano, CSN.